So ayun mga smart, afternoon walk tayo nga dito sa Station Road, Baguio City. Ayan, yung galing dyan sa may Cathedral, ano pang parte ng Baguio City. Yan, yung iba naman papunta dun sa may SM City, Baguio, at dun sa may baba na SM, yung Governor's Park Road nga, yung terminal ng mga bus. Maglakad-lakad si Abisman hanggang dun sa Burnham Park. Ay, awan tinabati na ibos na eh. Yan, nagutom si Abisman. Tayo ngayon sa Jollibee Station Road. Tara, baba na tayo. Hoy, close. Doon, baba tayo dun sa Station Road. Burnham Park, Burnham tayo. Burnham daw kami. Maaga pa naman. Dahan-dahan lang. Kahit pa ba, dahan-dahan naman. Entrance ng Fort Tabaga. Wala ka? Saan tayo? Cruise tayo dyan. Doon sa baba. Doon lang. Sa may McDo. Magturutan tayo. Ayan, maganda oh. Watson. Ay, di tayo mag-cross sa may Wagwagan. No? Huwag ka tayo dun sa may overpass. Oh, pwede. Saan dyan sa Wagwagan kayo? Tingnan ka namin dun sa May Rose Garden. Mag-text na lang kayo. next na lang kami. Oo. Don Henricos. Hindi ka lang mo nagkaroon yung hindi naman ang beta nagkaroon yung Ay, Zoro, حبيبي اعطيك Sandali tatawid si Absman. Yun, doon ako galing sa taas.
Ang katedral. Maraming tao. Nandito kayo ng Galing nila. Napupunta ka lang Pindan. Sa Lisan. Ha? Saan si Perla? Pangalas do. Naiubawan na rin ni Perla. Kakasilpo. Go, sis. Parehas kayo po niya. Hindi ka gusto mo. dito tayo sa may baba. Tayo sa baba, punta ng Burnham Park. Iniwan ako ng kasama ko eh. Dati itong paradahan ng mga papuntang Mines View. Mukhang inalis na sila dito eh. Puntang PNR, Victory Liner. Yan, kung pumunta ka ng Victory Liner at walang budget, diyan kayo sasakay sa PNR na jeep. Pwede rin dyan.
night market. Uy, sarap. Ang bango. Dito ginagawa yung night market. Ayun yung SM sa bundok. Hoy, nasa Pilipinas tayo. Let's go. Uy, sino kita yun mo? Yun, doon tayo dadaan sa may States. Nakalukat ti dalan ditoy. Nandun tayo dadaan hanggang dun sa may mukhang may program dito. Mukhang may programa dito sa Melvin Jones Grandstand. Ito yung Melvin Jones Grandstand. Baka may banda rito mamaya. Okay, dito tayo ngayon sa Melvin Jones Grandstand. Nandun naman yung Burnham Lake. Ayun, nagsisit up sila ng kanilang sound check. Nagsa-sound check pa sila. Yun yung SM. Kapag panagbenga, fireworks, mas maganda ritong manood sa Melvin Jones Grandstand. Nga lang, malikabok.